Sabi dyan, samahan niyo ako. Whatever you do, work out it with all your heart as working for the Lord, not a poor human master. Since you know that you will receive an inheritance from the Lord as your reward, is the Lord Christ you are serving. Wow! Ang ginagawa na natin, gawin natin ng buong puso para sa ating Panginoon. Hindi sa mga tao, hindi sa mga kilala natin, kundi si Lord lang. Kung kayo po'y na umay para sa amin. Huwag niyo kaming tignan, kundi si Lord niyo tignan mo. Amen? Amen? Kaya nga, sumahan niyo ako sa so awig pray. Pray God, we worship you God. We glorify your name, Panginoon. Dakila ka Lord sa auras na ito, sa araw na ito, Panginoon. Nawa Lord, your presence na nandito, Panginoon. Mapatagpuin mo kami, Panginoon. Your Holy Spirit cover us, Panginoon. I know ka Lord God, na hindi naramdam namin, Panginoon, sa so, pagsimula palang palig Ah, uh, Lord, na nandyan ka na, Lord. Hindi mo kami pinabayahan, Lord God. Lord, I pray, Father, sa lahat ng aming gagawin, Panginoon, ikaw lang po ang aming itataas, Lord God. Lord God, Panginoon, gamitin mo ako, Lord God, na yung servant, Panginoon, Lord. Yung lingkod, Panginoon, oh God. Lord, I know, hindi man ako maging magaling, Panginoon, oh God, sa iyong pagsasalita, yung salita, but Lord, Bigyan mo ko ng wisdom, knowledge, at understanding, Panginoon, O oh God. Lord God, na ikaw po mamuhay sa akin, Panginoon. Nawa, Lord, ang makikinig, Panginoon. Na maintindihan nila ng malinaw, Lord God. Na may isamuhay nila, Panginoon. Nawa, Lord, may paparating ka na iyong salita na ito, Panginoon. Hindi lang po sa amin, Panginoon, kundi sa mga ha, hindi pa nakikilala sa iyo, O oh Lord God. Lord God, salamat, Lord God. Sa dako na ito, ikaw lang po ang aming tinataas, pinupurihan. In Jesus we pray. Amen at amen. Ang ganda, no? Minsan, nagtatanong tayo. Minsan, nagtatanong tayo bawat isa sa atin, bakit kailangan ako mag-church? Bakit kailangan ako membro ng church? No? Isa sa, isa sa atin, nagtatanong tayo, gawin ko ba to o hindi? Gawin ko ba to para sa tao o para kay Lord? dapat isa lang ating pipiliin. Magtatanong tayo, pag sinabi, mag, magsimba ako doon. Magsimba ako? Huwag, huwag muna magsimba. Unahin muna natin yung gawain natin. Gawain natin dito sa ating makamundo. But if you are working, with the Lord, dapat first priority mo si Lord. Amen? Sabi nga, whatever you do, work it with all your heart. Sarap pakinggan, no? Kung ano lang yung ginagawa mo, dapat may kasamang buong puso. No? Kaya nga, this is our title today. Yan. Yeah. Do everything heartily as for the Lord. Amen. Gawin ang lahat ng taus puso o buong puso tungkol sa ating Panginoon. You know? Ang sarap pakinggan. Meron kasing iba, Nagsiserve lang na may kailangan. Nagsiserve lang para sumikat. No? Merong iba, umaatin lang ng church para may makilala. No? Umaatin lang ng church, may mga ibang-ibang mga thinking sa buhay. No? Yung may mga ibang wrong motive no? sa ating sarili. Sabi Jan, but working heartily heartily means you are putting your heart with with putting your whole heart into it sa ating Panginoon. And this it is possible. Hindi po, Sabi niya possible dito. When you re, when you realize you are really serving God with anything you do. No? No? Pag ikaw dooy talagang nag-work para sa Panginoon, yung buong puso mo, hindi posible yan. Kasi posible yan para sa Panginoon kung ikaw ay nagsiserve ng buong puso para sa Panginoon. No? Bakit tayo nandito? Bakit tayo? Sabi, tinatanong natin, bakit tayo magsisimba? Bakit tayo membro ng church? Yung iba nga, kahit membro ng church dito, iisa lang yung pangalan ng church. Gusto talagang doon talaga sa kabila ng church. If you are working, paniiho lang naman ang pangalan ng church, if you are serving, kahit anong church pa yan, kung nandyan sa puso mo ang paglilingkod sa Panginoon, kung tagos sa puso mo yan, dapat isiserve mo si Lord na, na ikaw lang mag-isa. No? Kaya nga, binigay kasi sabi ito, sabi dito, ano ba ang intensyon ng Diyos? Bakit my church? Because God loves the world. Pero, kung minamahal mo nang yung mundo, kung wala yung church, magkagaya ka ng mundo. No? Kung minamahal mo daw yung mundo, kung walang church, masisira ka. Dapat mag, mayroong church sa buhay mo. Mayroong pagtatrabaho para yung, yung puso mo para kay Lord lang. Bakit may church? Kasi merong yung magbabalan sa iyo, may magko-correct sa iyo, may magdi-disciple sa iyo, may magme-mentor sa iyo para hindi ka maging kagaya ng mundo. You are serving the Lord dapat heartily. Kung ano 'yung ginagawa mo sa bawat isa sa ginagawa, sabi nga, do everything. No? Kasi dapat may hashtag tayo ngayon. No? Hindi akala nyo, iba ay may, iba ay may walang hashtag. Tayo din dito sa CCBU, meron tayong hashtag. Kung tayo, meron tayong hashtag ngayon, type eh, amen dyan sa, sa comment section down below. Hashtag work for the Lord. Yun. No? Type nyo dyan, hashtag work for the Lord. Kaya nga sabi, number one is work for the Lord. No? Yan, hashtag natin yan sa comment section. Work for the Lord. Sabi niyan, anong gagawin natin para sa Panginoon? Ang dali-dali lang. Number one, go make disciple. Amen. Ang dali-dali lang, no? Sabi niyan, a servant of Christ always rejoice in the Lord. No, right like that, kung ikaw nang naglilingkod ng Panginoon, laging ikaw magalak. Then, servant of Christ makes every effort to keep their heart pure. Amen. Then a servant of Christ is called to be righteous in all things. Because the goal of, for, the goal for of a disciple of Jesus is not a superficial. Saving Christians like but rather to be one of his doing the will of God from the heart. Amen. No? Kung ikaw daw isang servant ng ating Panginoon, dapat hindi lang para sa iyo, kundi para din sa mga tao. Para din sa mga hahayuhan mo. Go make disciple. No? Dahil kung wala tayo nito, hindi tayo tatawagin na servant ng ating Panginoon. No? Salamat sa buhay ni Brother Jeff. Kaya na, nandito ang ating isang kabatid, no? Ganon dapat, no? Kahit sa simpleng bagay lang. Kaya kung meron tayong nakikita na isang mga unbelievers o believers na naghahanap ng church, gawin natin. Kasi it ay isang servant. Tayo ay nagpagamit para sa Lord hindi para sa tao go make disciple to us no then sabi nga sa Matthew chapter 28 verse 19 in a version sabi jan There, therefore go and make disciple in all nations baptizing them in the name of the father of the son of the holy spirit amen no yung iba, dinareciple mo na. Ayaw pa. No, pinabaptize na, na sila, bumabalik pa rin. Yung ginagawa. Ang alain mo, ginamit na yung isang pastor, ginamit na yung mga servant ng, ng ating Panginoon, meron talagang buhay na hindi pa para sa kanila. Kasi dinideal ni God yan sa kanilang buhay para may pagdating ng panahon na ma-realize nila tama pala yung pagsunod sa ating Panginoon. Kasi nga sabi ko nga, masarap sa una, sa huli, pagsisisi. No? Go make disciple to, no? to all nations. At inulit pa. Di pa tapos. Sabi na sa Mark chapter 16 verse 15, Inulit pa. He said to them, Go into the world and preach the gospel to all creation. Grabe. Grabe na likulit. Grabe si Lord. Talagang gusto ni Lord maging porsigido tayo. Maging porsigido tayo sa lahat na mag-preach the gospel. Maituro ang mabuting balita ng ating Panginoon hindi lang sinabi to all church sabi, to all creation ibang lahi pa yan anong lahi pa yan, no? sabi niya, walang incentive diyan hindi sinabi, all Christian no? <laughs> lahat ang sabi ng ating Panginoon pumunta kayo sa mga makamundo sabi nga, pumunta kayo sa mga mundo sa mundo nang hindi pa nakakilala ng, sa gospel ng ating Panginoon. Ano ba yung tinatawag na mag-preach ka sa gospel? Pag nakita mo si kapatid, huwag mo nang agad, magsimba tayo. Kilalanin mo na. Kilalanin mo na. No? Baka hindi mo, kilala kilalanin mo dahan-dahan. Di ba ganun din sa pangliligaw? Di ba? Bago mo siya makilala, Kilatasin mo muna. No? Kilatasin mo muna. Bago, bago kang, agad, agad. No. Sabihin mo, mahal na kita. Nakita lang kita. No. Dapat kilalanin mo muna. Pa, pabaan mo muna ng isang taon o limang buwan. No. No. Dapat ganun. Kilalanin mo muna. Huwag mong masyadong pabilisin. Kasi, Merong napapahamak sa ganyan. No? Namamadali. Namamadali. Pag ikaw, nagdi-disciple, ang lalim na pala ng kristyano, ikaw pa yung nadali. Di ba? Namal, namal, ano tawag na wrong, uh, uh, praise the gospel, no? Na, mabuti. Ikaw pala, yung, ikaw pa yung namali, nadali, nahila. No? Kasi, dapat gilalani mo muna. Kausapin mo si kap kapatid. Kausapin mo. No? Kasi nga, sabi nga yung isang kapatid, pumunta lang, pumunta, ng, pumunta kasi go and mix, go and mix disciple. Pumunta na isang, sabi na, pre. Okay lang daw. Sabi na isang kapatid, okay lang. Kasi, sabi, uh, sabi na isang kapatid na, okay lang kasi, barkada daw. Dapat okay. If you are Christian, dapat no. No? Huwag ka munang makiayon sa mundo. Huwag, mo, wag kang maging mag-preach ng gospel to the bar house. No? Huwag kang mag huwag kang mag mag, ah, mag mag, mag magpunta sa ibang pupunta ka na sa sa mga sabong ganyan doon ka mag-preach Di ba? May, may mga time because it is a text a mix tayo know, na dapat may time tayo para dyan. Kasi hindi, hindi yan ikaw lang mismo ang pupunta kundi kasama mo si Lord. Dapat kasama-kasama mo si Lord habang ikaw nagdi-disciple. No? Amen? Kilalanin mo muna. Kaya nga, kilalanin mo muna. Amen? Kaya nga, kapag kapag ikaw daw, minsan sa ating sarili, nagtitank tayo na may mangyari sa atin. Pag tayo magdi-disciple, pag magdi-disciple, may mga ibang mga bagay na nag lang. No? May bagay na ikaw sinusuway. Sabi ito, kapag nilid ka sa isang may hirap na sitwasyon, hindi lang, hindi ibig sabihin, pinaglaruan ka na. No? Hindi porket punta ka sa wilderness, bagsak ka na. Kasi, kasi maraming tao, pagdating sa wilderness, yun na pala yung breakthrough niya sa buhay niya. Amen? No? Ang sarap. Ang sarap pakinggan. Sabi, sabi ng Lord, punta ka sa itong itong wilderness na to sa, Sabi mo ayaw ko, Lord Grabe ah nakaka, nakakatakot noon Lord Grabe persecution Sabi Maraming mga tao oh, sabi jan zawik sa, nap malaking breakthrough niya sa buhay Sabi kung ikaw na napunta sa wilderness akala mo talo ka na Akala mo weak ka. Akala mo hindi mo kaya. Meron mga tao, pagdating sa wilderness, yun na pala yung breakthrough nila. Bakit ayawin ko to, yung wilderness na to? Kung dito ko lang pala patatawbin ang demonyo. No? It means, if you are servant of Christ, kahit ano pang posisyon mo sa buhay, go! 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 Type amen, go! Go! Make disciple to all creation. Pagamit ka. Huwag mong ayawan ang Lord. Huwag mong ayawan yung salita ni Lord. Baka pagdating na ba pa na ikaw na mga aayawan ni Lord? Kasi hindi ka karapat-dapat dito kabatid. Hindi ka karapat-dapat maging anak ko. Hindi ka kilala ni Lord pagdating ng panahon kung hindi mo siya susundin kung hindi mo yung panghawakan yung salita ng Go make disciple to us on all creation sabi jan if you have to organize your life it means priorities prioritize God's kingdom. Pagsabi, kung mag-organize ka sa sarili mo, unahin mo yung God's kingdom. Amen? Kasi, sabi dyan, seek His kingdom. Seek His righteousness. Means, seek His kingdom. A kingdom is a place where a king rules. No? Nandun yung ating Panginoon. Sabi kahit na may gusto kang tayong gawin, kahit may gusto tayong disisyonan sa buhay, ang importante pa rin, ano ang gusto ni Lord. Amen. Grabe. Ang sarap pakinggan. Kahit pa anong ginagawa mo sa buhay, kung ano man yung decision mo, Huwag mo unahin yung desisyon mo, kundi unahin mo kung anong desisyon ni Lord para sa iyo. Seek His kingdom. Unahin mo muna si Lord. Kasi sabi, dito, pag inuuna mo daw si Lord, si Lord nang bahala dyan. Amen? Grabe. Kung inuuna mo daw si Lord sa, kanyang kingdom, dapat si Lord nang bahala dyan. Trust in the Lord. Kaya sabi, do everything heartily as for the Lord. Grabe. Grabe yung mga promise ni Lord. Grabe no? Amen. Seek His righteous, righteousness. Sabi yan, no matter where life takes you, seek God first. And you will not go wrong. No matter where you have been or where you are right now, sabi ito, All will be well, win-win, in trust to God's all our steps. Amen. Lahat ng iyong nilalakaran, katuwiran sa buhay, dapat nandoon ang Lord sa iyo. Kasama-kasama mo si Lord. Hindi porkit nalapuntang sa wilderness, sabi nga, na hindi mo na kaya, wag mo aayawan, kasi doon mo matatagpuan ang Panginoon sa hirap man sa buhay, no? feel ko nung no, sinabi sa kanina sa, uh, bago tayo papasok sa pa worship, no? Na kung saan tayo, because God is be with us. Sa, ang sarap sa pakinggan yung awit natin kanina, no? Na nandyan laagi si Lord nakasama kasama natin. Meron tayong sinasawag na tinatawag na two ways. Yun. Dalawang daan. Number one, right way. Number two, wrong way. No? Sabi nga, sabi dito, paano mo malalaman kung wrong way yan? Pag ikaw lang yan. Pag ibang tao yan. Yan ang wrong way. Pag ikaw lang yan. Pero paano mo malalaman ang right way na yan kapag si Lord, kapag kay Lord yan, kaya nga, He is a right way. Kapag kasama mo si Lord, alam mo na, na nasa tamang daan ka. Pag ikaw lang, nasa wrong way ka. Pag ikaw lang, pag ibang tao, alang ang inilalakaran. Kasama mo ibang tao. Pag kasama mo si Lord, nasa tamang daan ka. Amen? Sabi dyan, there's a two ways na magpumili tayo doon sa wrong way o sa right way. Hindi natin alam, no? Kung ikaw lang yung nakakalam yan. Hindi ako, hindi si pastor, hindi, kundi ikaw lang at mismo si Lord. No? Na, iba't iba sa atin, may iba-ibang lalakaran. Nasa sayo kung nasa tamang daan ka o nasa wrong way ka. No, no. Sa sa buhay mo na yan. But if you are sick His kingdom, if you are sick His righteousness, alam mo na kung saan ka. Dapat sigurado ka. Kung saan ka, sa katuwiran, o sa ka, tap, sabi tak, uh, takil eh, sa ano ba? Sabi sa bisaya takil po daw. Sabi na, di ba? Ano sabi sa Tagalog? Talisod. Ayan. No? Mahirap no? Pag bisaya tayo. Hallelujah. Amen. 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 Kaya nga, if you are sick, His kingdom, dapat put God first our life. Kaya, kaya nga, sinasabi mo na tayo bilang isang Kristiyano, go and make disciple to all creation. Hindi lang sa, sa, sa mo lang. Hindi lang sa natipuhan mo lang. No? Sabi, oh, trip mo lang eh. Gusto ko 'tong kapatid, sisiran ko na eh, sisiran ko nang gospel ito. No. Parang ngayon ko eh. Parang takot na takot ko eh. Takot na takot ka. Because God say all creation, kahit ano pa 'yan, basta yung yung salita lang niya ang makakarating sa kanya. Amen. And number two, yan. Dito ta, work for the Lord. Commitment. Yan. Daming commit, no? Madaming nag-commit, nag-comment, pero commit lang, walang ment. No? Commit lang, walang ment, no? Kaya nga, madaming nagko-comment pero hindi ginagawa. No? Tinatawag ka na ni Lord. Nandiyan na yung salita, pero inaayawan mo pa. Ayaw mo mag-commitment kay Lord. No? Binigyan ka ng pagkakataon ni Lord, ayaw mo pa rin mag-commit kay Lord. Example, relationship. Yan. Yan. Oh, amen. Woo! Makakarelate kayo. Sa isang relasyon, bago tayo pumasok sa relasyon, Pagtrabahuin mo muna yung commitment mo. Ang commitment and covenant, parang iisa lang yan. Amen. Si Abraham, example lang ni si Abraham, si Lord may covenant sa kay Abraham, di ba, noong time na yon na pagkaalala ko, sa Genesis chapter 17, verse 17, pinagtawanan pa niya si Lord. Sabi ni Lord, Abraham, magkakaanak ka sa edad na ito. Magkakaanak ka kahit si Sarah ay bare na. Baog na. Sabi ni Abraham, ha? Sa edad ko na to? Aka akala nyo na narungotib ako, Genesis chapter, sabi, sabi niya, basahin nyo kung talagang mali ako, o hindi. Pero si, si Abraham, pinagtawanan niya si Lord. Sabi, magkakaanak ba ako? Sa ganitong buhay ko, sa ganitong edad ko? Pero dinil pa rin ni God yun sa kanya. Dahil may covenant si God sa kanya. May commitment si Lord sa buhay niya. nagpa pa siya sa kanyang asawa. Doon ka kay Hagar. Doon ka kay Hagar. Magkakaanak ka don Doon. Doon mismo, si Sarah mayroong hit. May, may, may ano na, may, may galit na si Sarah sa bagka kay Hagar at kay Esmael. No? No? Kasi, hinayaan ni Lord yun. Kahit may commitment, covenants, si Lord kay Abraham, dinil pa rin niya. Kahit sabi ni Lord, palitan ko na 'to si Abraham. Hindi niya ginawa. Kaya na delay, di ba? Kailan tinawag si G si Abraham? Sagot. 75. Nang pinanganak si Isma si Isaac. Isang daan. 25 years. No, 25 years na delay yung covenant at commitment ni Lord para kay Abraham. Kasi gu kahit gusto ng palitan si Abraham, pero ginusto pa rin ni Lord para maging makita ni Abraham na gaano ka-faith si, ka-faithful si Abraham. Dinil niya ni Lord yun. Kasi gusto ni Lord na maging mature. Kahit tanda lang, maging mat. Oh, kahit matanda si Abraham, gusto ni Lord na ni maging mature sa, sa, salita sa kanya. No? Ganon ang commitment. Pag tayo ay pumasok sa relasyon, balik tayo doon, ha? Kung may covenant o commitment tayo sa ating minamahal, no? sa mag-asawa dyan, pagsabihin na, Lord, ha, parang hindi na siya akma sa mga plano ko. Parang hindi na siya gusto na gusto ko na siyang iwan. Kung merong ka covenant at commitment sa, sa puso mo uh, at kay Lord, dapat paluguin mo siya. Dapat ikaw maging commitment sa pagmamahal mo. Dapat committed ka, no? Balik tayo kay Abraham. Ano nangyari kay Abraham? Kasi gusto ni Lord maging mature siya sa pag-iisip. No? Kaya ngayon, binansagan siya ng faith of all nations. The father of all nations. No? The father of faith. Kasi, yung commitment ni Lord sa kanya, hindi nawawala. Gusto lang ni Lord sa atin, maging mature tayo. Balik tayo sa relasyon na naman. No? Kasi, kasi commitment is a relationship to God. Kaya nag-focus ako sa relationship. No? Kaya nga, kung tayo may relasyon sa Panginoon, yung buhay natin, i-commit natin para sa Kanya. No? Ganun sa bawat isa sa atin. No? Amen? Kung meron tayong minamahal, kung meron na na mali siya, nang daan, dapat ikaw mag encourage kasi ikaw ay mature na. No? Itama mo siya kasi mahal mo siya. Dapat kahit unworthy siya dati, gustuhin mo maging worthy siya. No? Huwag mong iwan. No? Baga pagdating ng araw, hindi na maganda si Mrs. Hindi na maganda si Mister. Di na maganda si Shota. Di na maganda yung GF at boyfriend ko. No? Pupunta na ako sa iba. Ah, kaya mga kapatid, if you are in your relationship, dapat committed tayo. No? Committed tayo. Hindi, hindi porket na nawawalan ka na ng pagmamahal, no? Hindi porket na uh, pinagpagdaanan sa iyo ni Lord, na binigay sa iyo ni Lord itong trials na to, na wawala ka na pagmamahal sa Lord. Paano yung relasyon mo? Paano ibalik mo yung relasyon? Dapat maging commitment ka para kay Lord. Sa mga trials na yan. No? Sabi dyan sa Colossians chapter 3, balikan natin yung verse, chapter 23, Jan, whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for human master. No, if you are committed, work it all with all your heart. Committed ka, commitment, yung relation mo para sa Panginoon. Pag sinabing gamitin ka sa Lord na ito, magpapaawit ka ka dito, Kalito. Huwag ayawan si Lord. Kumiti na No? Amen. Huwag mo ipagamit. Kahit nakakahiya. Huwag mo ikahiya yung mga nagkukulang ka man sa mga mga talino dyan. Nagkukulang ka man. Ay, utal-utal -utal ba yung mga, yung mga salita mo. Magpagamit ka. Kasi committed ka kay Lord. Kasi yung relasyon mo kay Lord. Yung relasyon mo kay Lord nakasi kasi nandyan. No? Amen? Kasi sabi, are you ready to put your whole self into the arms of God? Yun ang tanong. No? Ready ka ba na ilagay ang yung yung buong sarili sa ating kamay ng ating Panginoon? Amen. Kung kayo'y, type amen kayo kung kayo'y, kung ibilalagay nyo ang yung mga yung sarili mo para sa ating, sa ating Panginoon. Sabi to, are you ready to commit your all to Jesus? Amen. Kaya nga, sabi niya, we put God first in our steps. Dito, amen. Then, sabi niya, three things to prioritize. Minsan nga, na nga, nagko-comment na comment na nga. No? Sabi, committed ka na. Pero kulang ka sa time. Kulang kasi Lord yung time ko. Nagko-comment ka na. Pagdating sa oras na, wala kasi akong time Lord. Kasi, kasi madami pang labundok yung labahin ko Lord. Unahin ko muna yung jowa ko Lord. No. unahin ko gawain ko Lord. Pag time dapat top priority ang time mo. Let God be the Lord your time and day. No? Sabi to. This means time natin sa pakikiusap sa Lord hindi pakikiusap sa iba time natin na pagtinawag tayo ni Lord, agad-agad nandun ka na. Ang hirap sa Pilipino, sabi nga, pag oras na, oras na ganito, nalilate pa. Pero sa ibang bansa, sa Singapore, time is gold. Time to time talaga, nandun na. Hindi ka maging worker doon kung ikaw ay late. Kasi, sabi nga, magpapasundo na ako. Pero si pastor pa yung naghihintay. Yung, nag, yung sinundo, wala pa, naliligo pa, bibihis pa. Pag sinabi ni pastor, may Bible study tayo ngayon, may bis tayo ngayon, ay nako, naghahanap pa ng apps. Naghahanap pa kung saan tayo papasok. Kung committed ka sa time mo para kay Lord, pag sinabi ni Lord, nandito na tayo. Pag ikaw iiwan ni Lord, aangkas ka pa pa. iwan ka na. Hindi ka na dito. Wala ka ng time. Di ba? If you are my, if you are time in the Lord, go! Commit agad! Top, dapat top priority ang treasure mo. No? Dito, the moment na tumanggap ka ba ng pagpapala, naalala mo ba si Lord? <laughs> yes! Amen! Kaya, kaya kung, kung meron kang treasure, kung tumanggap ka man ng bonus dyan, tumanggap ka ng pagpapala sa ating Panginoon, alam na na may ka Lord yan. No? Huwag mong kalimutan si Lord. Pagdating sa pagpapala, ginalimutan mo si Lord. Kasi dapat tayo, pag nandyan yung pagpapala natin, ilagay mo na yung para kay Lord. Amen? Dapat top priorities ang talent mo. Hindi puro practice! Oh. Hindi puro practice. Kasi pag may talent tayo, pag tayo para sa Panginoon, dapat tapusin natin. Kasi talent mo yan. Sabi, dapat, sabi to, top priority ang talent mo means ipagamit mo kay Lord ang talent mo. Say kahit anong church pa yan kung ikaw talagang naglilingkod para sa Panginoon di mo aayawan Kasi talent mo yan Church talent mo yan church Sige go Kasi pag meron nandito na tayo hindi tayo lumalaban para sa tao lumalaban tayo. Gusto natin, labanan na natin lahat ng mga mamasama dyan. Para magita ng talento mo niyan na ibinigay sa iyo ni Lord. No? Dapat top priority yung talent mo. Kasi mayroon tayong pinaghahandaan. Mayroon tayong pinaghahandaan kundi si Lord. Kasi wag natin, kaya nga pag talent mo para kay Lord lang, napaka-smoothie. Pero ang talent mo, sinabayan ng talent ng iba. Ha. Yung ginagamit mo, ikaw nag-worship ka, uh, ikaw yung worship leader, kung ikaw may naging taga-drums yan, huwag mong, huwag mong, hindi naman masama. Kumanta ka ng worldly. wag mong abusuhin yung sarili mo. Binigay sa iyo ni Lord yan, yung talent mo, yung skills na yan. Kasi ikaw, you are committed in Christ, Jesus Christ. You are committed. Yung talent mo, ipagamit mo. Huwag kagagatang, sabi nga, no? Yung huwag kagagatang ng iba. Nako! No? Alam mo na yung sarili mo. Yung talent mo na binigay sa iyo ni Lord, ipagamit mo ng buong puso sa ating Lord. Amen? No? Ang sarap. Mat madali lang, pero na maintindihan natin. Because, hindi ka pabayaan ni Lord. Kasi ikaw, nagdi-disciple, ikaw ay committed sa ating ginagawa. Hindi ka pabayaan ni Lord. May sa sa'yo. Yung promise ni Lord, work for the Lord, sabi dyan, may bibigay, the, the master in heaven will reward you. Wow. Amen. Kahit mahirap pa yung pinagtrabaho niyan kay Lord, kahit paano pa yung puyat yan, kahit pinagandaan mo isang linggo, yan, kahit paano yung, kahit paano hirap yan sa ginagawa mo, Basta para kay Lord. Hindi magpabaya si Lord sa'yo. Hindi. Kasi si Lord, bibigyan ka ng reward. Kasi sabi sa Colossians chapter 3, verse 24, Since you know that we'll receive an inheritance from the Lord as a reward, it is the Lord Christ you are serving. Yeah, no? Kung ikaw maglulugod ng, sabi nga, do everything heartily as for the Lord. Hindi eh, ka pabayaan ni Lord. Kahit pa yung may sakit ka man yan, pag, pagpupuri kay papuli, kay eh Lord, magpuri ka. Pagdating ng araw, bibigyan ka ng healing ni Lord. Kung gusto mo nang magbakasyon, no? Paggamit ka, kasi ibibigay hindi pa time na magbakasyon ka. Kasi gusto pa i-extend ni Lord. Gusto gusto pa i-extend ni Lord na magig... No? Kasi Kasi may time yan. No? Kasi gusto pa i-extend ni Lord. Kasi Kasi ayaw ni Lord pag ngayon agad-agad ka, ayaw ni Lord na pahamak ka. Ayaw ni Lord na mahamak ka. Kasi gusto ni Lord, move muna. Move muna kita, sister. Move muna kita, brother. Kasi gusto ko pag, pag ako na ang mabibigay ng time para sa'yo, bibigyan kita ng reward. No? Kasi gusto ni Lord, pagdating ng time niya, yung best talaga ibibigay ni Lord. Hindi better lang. Best! Amen? no? Kasi committed tayo. Dapat ang master in heaven na si Lord ang magbibigay sa atin ng reward para sa atin. Hindi ang tao. Be a servant of God, not in man. Kasi yung iba, pag nagsiserve na dito, yung tinitignan, yung tao. Nagsiserve dito, gusto magaling. Madaming magaling. Hindi naman magaling para kay Lord. No? Hindi magaling para kay Lord. Tumitingin lang sa tao. Gusto magpasikat. Bakit hindi ka sumali sa showtime? No? Magpasikat ka dun. Pagdating dito sa church, dapat si Lord ang una. Amen dapat you are servant of God dapat unahin mo si Lord bago ang tao kasi si Lord ang magbibigay sa iyo para sa mga tao amen dapat ganun hindi tayo tumitingin sa, sa tao kasi sabi nga ni Paul oh, saying that he is not a people pleaser sabi ni Paul hindi ako para sa tao maging ma-please ma kalugod-lugod nila ako hindi ang itataas na natin si Lord Si Jesus Christ lang ang ating itataas. Huwag niyo akong tignan. Huwag dito si Pastor, huwag si Brother Mel. Huwag yung mga nagtatayo dito. Kung tignan mo ang Lord na magsiserve ka ng every heartily mo sa buong puso mo. No? Dapat, ganon tayo. Huwag tayong titingin sa tao. Ito yung warning sa atin eh. Kasi minsan sa, sa atin, magpapasikat lang mayroong iba gagamit ng worship leader worship mga, mga banda dyan akala ng mga tao kapuri-puri sila pero hindi pala yung yung puso nila hindi para, para kay Lord wrong motive para ma, yung church nila madaming mahayo kasi maganda yung mga nags, maganda yung nagsiserve doon maganda yung nag, nagpupuri doon nagpapaawit doon magaling madami dyan sa atin mga church. Madami nganyang na church. Gusto yung mga businessman, mga ma ma mamayayaman, gustong hayuin para malaki yung tights. No? Kung tayo, kahit maliit lang tayo dito, pinagpala tayo ni Lord. Yes! Pinagpala tayo ni Lord kasi mayroon tayong mga kapatid na malalim na Christian para ma-encourage pa tayo. Kung kayo nanonood dyan. Ooh! Go na! Halina kayo, hindi kami galit. <laughs> you know? Tinatawag ka na ni Lord. Kasi if you are servant, pagamit ka. Huwag mong tignan yung tao. Kasi nga si Paul nga, huwag niyo akong tingnan. Hindi ako pleaser. Di ako kalugod-lugod. Nandito ako, ni binigay ng ating Panginoon para maging mahayo kayo. At ma-encourage kayo. Nandito ako. Ito ang sabi ni Paul eh, sa Galatians. Na ito yung mga kuman natin sa buhay. Kasi, sabi sa Galatians chapter 1, verse 10, sabi dyan, I am now trying to win the approval of human must beings or God. Nalilito pa. Or I am trying to please people. If we are still trying to please people, I will not be a servant of Christ. No? No? Minsan kasi nalilito tayo eh. Susundin ko ba si Lord? O kung susundin ko si, yung mahal ko. Eh? Oh, wag kang sisimba dyan, kasi baka makakita ka. Bakit gaganon? Pag ikaw din isang kristyano, wag kang mapapadaig. Sundin mo yung puso mo na magsiserve kay kay Lord. Wag kang malilito. Wag kang maging double-minded. Amen. Pokus mo lang yung sarili mo. I-focus mo kay Lord. Kasi hindi naman to. Ah, try-try ko lang ito. Hindi. Hindi yan. Kasi it's not about trying. It's about trusting to Him. Nagtatry lang kasi ako kasi baka ma mapili ako nila doon. No, ma-discover ako doon. It's about trusting to God. Trusting to Him. Amen? Because lahat ng ating ginagawa, everything heartily us for the Lord. Hashtag work for the Lord. Kaya gawin natin. Do your best and God, God do the rest. Amen. Gawin na natin. No? Pag nagkulang tayo sa worship, nagkulang tayo sa pagpupuri, nagkukulang man tayo pag-serve ka, Lord, gawin na natin ngayon. Do your best. Let God do the rest. No, amen. Hallelujah. Ang sarap kasi sa lahat ng ating ginagawa, si Lord magpaplano sa atin. Si Lord ang mag magbibigay sa atin. Siya magbibig mag-establish sa mga plano mo. Kasi nagwo-work ka kay Lord, nag-disciple ka kay Lord, nag-commit ka kay Lord para sa kanyang kaluwalhatian. Kasi ito yung promise. Ito yung nga ano, natin, ating uh, command. No? Commit the Lord whatever you do. Yung ang command natin. Ito yung promise ng ating Panginoon. And He will establish your plans. Establish your all plans. Yung mga plano mo kung tayo ay magko-comment sa ating Panginoon. Kaya nga, tayo, tayo tumayo, salamatan na ating Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ang sarap pakinggan yung salita niya. Panginoon. Eh Lord God, salamat no, sa manonood dyan. Kayo ay na-bless at ma-encourage pa kayo na ma makapanood ng mga worship, no, mga message sa ating GSW na huwag kayong magsawa kasi si Lord lang ating itinataas dito. Amen, Lord God. Salamat, Lord God, sa iyong mabuting mga salita, Panginoon na hindi kinila ako nakikita kundi ikaw Lord. Salamat Lord sa iyong Holy Spirit. Salamat sa iyong presensya Panginoon. Nawa Lord na maging patuloy pa kami maglilingkod sa iyo. Patuloy ma, na pa kami Panginoon na magdi-disciple yung committed namin para sa iyo Panginoon. Na hindi mawawala Lord God. Nawa Lord kasi yung mga talent namin Panginoon, yung time namin, kung anuman yung priorities namin sa buhay, Lord, but ikaw, Lord, ang aming uunahin, Lord God. Salamat sa iyong kingdom, Panginoon. Salamat sa iyong righteousness. Kahil sa iyo, Panginoon, oh God, na ka para sa amin. Salamat, Lord. Tinataas ka namin, pinupurihan sa lahat ng aming ginagawa. Kasi sabi mo nga, do everything heartily as for the Lord. Gawin namin ito, oh God, sa aming mga puso. In Jesus we pray, Amen at Amen.